Hindi ako kumakain ng ganito. What's up guys? Welcome back to our channel! Guys, ang mukbangin namin guys, ito. Chicken feet. Ang sarap nito guys. Guys, bago namin sisimulan ng mukbang, pray muna kami. Pray muna si Mrs. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for the food that we take today. Lord, thank you for the wonderful day, Lord God. Thank you for all the blessings, Lord. This we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. So guys, kain tayo! Crispy to guys. Gawa ng aming auntie. Actually, hindi ako kumakain ng ganito. The moment nakatikim ako sa auntie ko ay ang sarap. Kaya ito. Plus yung sauce ay grabe. Sarap ang sauce. Ito guys, so crispy. Ba't di tumutunog sa akin? Hindi siya mahilig sa rice. Ako mahilig sa rice. Yeah, we used to eat this one during snacks. Kain tayo. Sobrang sarap. Sarap din yung ketchup. Gawa din ni auntie. Masarap din yung sauce na to sa barbecue. Wala tayong tissue. Kaway-kaway, so kumakain ng chicken feet dyan. Sabay tayo. Sobrang sarap. Let me try. Ano na? Kan ke kanan? No. Merah. Couple goals. Shout out sa nagluto to, si Auntie Bibi. Salamat po. Ang sarap.
Tsaka pala, sa gustong magpa-shoutout dyan, comment lang kayo dito sa video na to para sa next vlog, i-shoutout ko kayo. Next time with kids na naman. We're trying to Banding namin guys, kain. baka tataba na ako, no? Sabi ng iba, food is life. Kakain tayo. Kakain pero hindi pa tataba. Tumataba na. Parang ako, kain ng kain, hindi tumataba. Gifted. Gifted malnourished. Yung from Buena Vista na gustong kumain nito, comment down lang kasi masarap magluto si Auntie. Matanggap din siya ng mga orders nito. Tsaka super mura. Gusto niyo i-deliver po namin, tapos isa-shoutout pa kayo sa next ano namin. Ano? Hi James pala. Hi Tom. Maruha. Kain tayo. Super daming rice. Busin namin to guys. Ito ang banding namin ngayon ng misis ko guys at sa mga anak ko para tataba din sila at ako naman ang magpapayat. Ito yung ano ng pandemic. Medyo slim na kasi siya eh. Alan pa tumaba. Marami pa sa'yo. Dami kong naubos, oh. Grabe yung sauce.
Sobrang lapot. Sarap. May pahildan ka. Try natin yung ulo ng chicken. Pero parang di ko kakayanin. Sarap yun. Ah. Ulo ng manok, di ba guys? Hindi ko na yun kakayanin. Yung utak niya. Yeah. Ay, yung utak mo. Yung utak yung chicken. Hindi mo mapait. Tulog ka na? May mapait. Ha? May pait. Pinagpapawisan ako ng maraming singot. Rice pa more. Sabi niya, 20s lang. Sabi niya, 20s lang. Parang 40s at ko. Kaya pa? Yes. Ano lang, tukong. Ayan, Ha? natin. Ubus na ubus sa yun. Sa akin na. Hindi.
Sarap tong chicken feet. Mayaman sa, ano yun, collagen. Pinoy. Di pampaganda to. Pampaganda. Mahabay collagen. May sabi. Sa nag-keto diet, pwede to sa kanila. Kaya naman. No, you have to help me. Sorry guys, I'm not fan of this, but masarap naman talaga. This year lang talaga ako kumakain ito. Nag-start ng pandemic. Nagulat ako. Kasi nagluto si auntie. Saka yun, masarap pala. And so with my kids, makain din sila nito. Uno. Si tita, grabe kumakain nito. Sobra. Yung adobo nito. Makain siya nito. Sa mga OFW dyan, shout out sa inyo. Ingat kayo dyan. Kasi kayo lang dyan. Dati ako dyan. Kakarating ko lang. Buti na lang talaga nakauwi siya. Ako hindi. Wala. Hindi kami magkakagaw nito. Mahirap ang buhay abroad. Malayo sa pamilya. But we truly are heroes. Kasi tinitiis nila. Para sa family nila. So, my salute to those OFW dyan. You guys are so strong. Pilit Mga nyo kabayan. talagang nilalabanan yung yung sa pamilya nyo, na malayo kayo, ganon. Kasi grabe, sobrang hirap. Ingat kayo mga kabayan dyan. Lalo na ngayon may mga COVID na yan. Stay safe. Hello sa dating kasama ng husband ko. Kasama niya sa mukbang noon, dyan. Okay naman ngayon. Hey mga pare, ingat kayo dyan. Sino yung dalawa? Sa'yo na yung dalawa. Pag-isa tayo. Para sweet ba? Love. Oh my God. Sasabi yung tiyan ko. Nataba kaya ako nito for 1 month. 1 month mukbang. Kami. Watch out guys. Kasi try ko talaga to. Never talaga ako naging 50 kilos nung nabuntis na ako. Yun talaga. Pwede. Pag hindi ako buntis, my God. Ang liit-liit ko. Ang skinny ko pa. Kaya try namin yung mukbang. Baka sakali. Sige na tayo. Okay na? Like this one for me. This is for you. Kasi mahal kita, kaya kainin mo yan. Guys, ano to? Last bite. Again, thanks to our Auntie Bibi. Bibi Malasarte. To be exact. Sarap niya magluto, guys. Kaya pinupush talaga namin sila na go for a catering business, ganon. Kasi yan medyo oso kayo eh.
Hopefully, maano talaga. Mapa-finalize nila. Masarap din sila magluto ng kambing. Ay, grabe. Doon ako kumakain ng ng mga meat ng kambing. Pero nung sila nung nagluto ay sarap pala. Sarap sila magluto. Hindi mo mapipil na kambing, hindi talaga kambing. Meat ng kambing. Ay, talaga, naubos siya. Ubos namin, guys. We will put our, dito. Hey, guys, I have lots of this. Kung bago pa lang kayo nakapanood sa channel na to, guys, please paki-subscribe na rin, guys. Yes po. Please po. Tsaka, At saka, like, share, and click na rin yung notification bell para sa next update namin, guys. At saka, maraming salamat sa lahat ng sumuporta, guys. Thank you for watching, guys. Salamat! Bye!